And we're here. Good morning. Wow. Hello, Dipolo. Welcome to the car. I love the car. I like your outfit today. Pero the slipper is very... I like it also. Bakit close to? Kasi kahapon hindi kami nakapang... Bibili ako nung market. At ito, scroll, ito nito. Ikot-ikot sa buong. I'm going to... Kayang bumili ng bikini. May baon ako. Meron pa. 8. Hindi mo lang kami naiikot sa gabi. Bibili daw si Gusto ko Althea. nitong mga bag na daka. Ang ganda yung kalo. Pag wala sa Nene, baka naman, pwede isa. Pang remembrance lang na nene. Asa na yung nene, sir? Wala dito. Wala dito? Magkano yung bag? Wala ka dyan. Magkano yung buong daka? I will buy this resort. Hi, ate! Dito tayo Hello, sa... Starbucks sila. Malibre ka naman. Nagkape na kami kagabi. Ayun lang? Tatlong beses na. At cross... Sweet kasi ni Abby. So punta kami ngayon doon sa dagat. Gising na si mama ko. Tulog pa yung iba. Ay, Mar! Good morning! Andito na kami sa Dakak going to Oh, babe! Here Beach. are their deluxe room or deluxe. Deluxe. Ano kayo, deluxe eh? Friends kasi kami. This is the deluxe room. Yan. Yun naman is, ano yung kina-istisya natin? Villa! Hindi. Villa. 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 Basta may villa yung tinitahan. Villa ang tawag sa ganon. Villa. Ayan, malapit na tayo sa dagat. Tingnan natin ang itsura. Kami lang po yung mga nag-isa. Hala! Nakahabol si Rhea Pilingera. Ayan. Ang lawak dito. Oh, ang laki. Tingnan natin yung dagat nila dito. Yan ang kaganda. Ayun mga Bex. Ano itsura sa dagat nila. Uy! Swimming pool natin, di ba? Sa isda yan. Oh, sa isda ba yan? Arwana na fish. Social naman ng arwana. Pasok ka sa arwana. Pasensya na janitor fish lang. Ataray. Ay, oo, in fairness. Para mapaibay na mo. Malinis naman to. Yung sa inyo may mga nakalutang na kangkong. Kangkong lang. Dami na niya ito. Ayun. Kabago, ang ganda niya. Ang ganda nga ng dagat nila. In the bayside or the seaside or side by side sa dagat. So they marami po silang mga activities here like the Salbabida. Here, the Face of Diva. Ang isa naman is meron silang bicycle with banana side and we have the yacht there. Ang ganda, pwede ka mag-volleyball. Maganda rin pala dito, no? First time ko po dito. Fairness, maganda rin siya. Ha? Sa dulo pa? Layo pala. Hinahanap po namin yung signage ng Dakak. Ha? Hala! Madagak pa rin yan? Ah, yan yung mga ano ng... Oh, yung mga... Yung pagising mo, nasa harap ka ng dagat. Ang ganda, di ba? Laki. Grabe. Si Angel of Sin bumili pala ng isla. Akala kayo si Abad. Ultimo breakfast. Wala kaming pag-breakfast ngayon. Hello! O, bumili kayo ng breakfast nyo doon. Dahil mayaman tayo, meron tayong pera. For dahil social climber tayo, Skyflex.
Dula tayo sa totoo. Dula tayo sa totoo. Ma'am, gutom na po kayo. Ma'am, pang-enroll lang, ma'am. Yan po ang kwentong Skyflakes. Kahit po may pera tayo, huwag natin balikan na ang Skyflakes ay gamot sa mga may hyperacidity. Lalo na sa akin na kailangan kong uminom ng gamot. Skyflakes, ikaw, ano ang kwentong Skyflakes mo? Bye, I'm going to Sky. Beach kami, pero yung breakfast namin, Skyflakes. Dito tao sa dakak na sa Hindi afford. Asa manda yung Ano, gusto mo eh. Sa dulo pa? Doon naman. Magkano na sa itong breakfast, hindi afford ang breakfast. Oo, kasi binigyan kami ng breakfast kanina. So we stay here like I pay 75,000. 2 days na po kami dito. 75 yung binayaran ko. Discounted na po yan. It's actually 125,000. Oo, kasi kinuha ko talaga yung pinakamahal talaga. Kasi di ba social climber kami. Pero ang mula kahapon ang ininom namin buko lang. Tapos ngayon naman Skyflakes. May baon din kami na juice dyan 8 o'clock. So yun. Ang dami napasok sa shower kahapon. Correct. Yung mga ignorante talaga. Kung hindi nila alam paano timplahin yung tatlong ganon. So hindi nila alam na yung isa tubig dagat, isa tubig tabang, isa tubig na natural. Yung sa amin kasi social, doon kami sa tag 28,000 na room. So ngayon naka-Skyflakes kami kasi the best ang feeling mo. Charot lang, babe. Are you okay? Sa sobrang pagtitipid namin, guys, 16 po kaming bakla ang pumunta sa Dakak. Isa lang po ang lalaki namin. Kawawa po siya. Nasulit. Overused na po siya, guys. Gwapo po siya kahapon, guys. Ngayon haggard na. Tingnan mo, nagkaubo-ubo na po siya. Kailangan na po niya ng antibiotic. Punta natin signage. Ha? Yung Ka signage. muna. Tsaka ang maganda dito sa Dakak, guys, yung mga dolphin, guys, naglalakad dito parang tao. Mga blue marlin. So, Punta natin yun dun sa... 10 minutes. So, yun lang muna, guys. So we're here na sa Dakak and in fairness, maganda yung klima kasi hindi ganun kainit. Second time nyo na dito, no? Naligo kayo sa dagat. Sa pool lang. Kasi my skin is very sensitive with salty ingredients. Di ba may maari tayong kasama. Ayan na po yung ibang mga turista na hinihingal na sa paglalakad, paakyat. Pero exercise is the key. Di ba? Habang umuwi ng Skyflakes. Oh, tumutok ka sa likod, pawis na pawis ka, mamaya maanohan ka. Yun. Ayan, our daily dose of caffeine. Yes, we have coffee, espresso, You know what? It's made in the pupo of the animal. yes, in Africa. Oy, meron yan sa Indonesia. Oo, Yung nakita ko yan. yung sa vlog namin. Yung mga elephant na yun. Oo. Buti na lang din talaga na nabit-bit pa yung dress na yan. No? Nakahabol pa. Kape-kape muna kami bago po kami umalis. Makapunta kami na kina Ate Menolbe. Saan yung kina Ate Menolbe? Diyan, nandipulo. Along the way lang Along the punta way. natin siya. This is Kuya Driver. Nagkuhan pa plaster. Yan yung natira kagabi. Kagabi mula sa event. So ito yung ating kakanin and puto. Ayan. In fairness, tumabang pa yung Skyflakes, ha. Ayan. Yes. So dahil dyan, thank you so much, Dakak, for a very wonderful experience. Though nakakabitin kasi we have to go back na agad. Kasi yung mga prior commitments pa tayo na dapat gawin. In fairness, masarap yung coffee. Saan nyo ito na-order? From Indonesia. Parang ang init. Parang ang init. Ilan na yung kape, ate? Ang sarap kaya ng puto na to. 7 na. Magkano yung isa? 60. 60. Thank you, Dakak, sa libreng kape. Nakakatuwa naman si ate. May palibre silang kape dito. Sarap. Anong brand tong coffee nyo? Sarap pa. Dakak coffee. Dakak coffee. The coffee? Sarap. In fairness. Ito lang. Kay Abby. Abe, wag ka masyadong bumuka ka. Ilapit mo ba yung upuan mo? Baka ikaw yung ba-coffee ko?
Yun sa ano yan? Sa Indonesia. Sa atong elephant pa. Sarap ng kape namin. Sarap. Tapos take out namin na biko. Hindi Ah, ka, hindi ko. buto.